excited na ako. Masarap sa buwan. Tapos lapa. Lapa pala. Kinakabahan ako. Baka mamaya nalapa na. Anda, malambot. Ay! Ano yun? Malambot po sa may ulong. Inom na! Inom na! Ba't matigas? Kasi hindi siya malambot. Rate Sky, pumasa pa dun. Nasa buwamin. Iyo. Hindi, aanohin ko. Tutulahin. Pulahin. Yung lalalaga. Sabi naman yung lalalaga. Ito ha. Ginagawa ano yan ni Lula ni Mama Yay. O, kita mo to. Ginagawa ni Mama Yay. Ano yan? Abango. Plan ako munang titikin. Ang bango, Diyos. Ang bango. Ano man, ayaw mamagay na. Ay lang. At ilano kayo nangyari lang eh. Nalagyan. Dalawa yung Tupperware. Tabang? Tabang. Tikim? Baka po sa ano kala mo mahubango? Matabang? Medyo matabang po masarap. Dalawang Tupperware yan. Para sa alis ka dyan. Ate dyan! Ano naman? Ate dyan dito. Ang galing ko na to. Yung ano ito? Yung kalunggay. Ang kalunggay lubi? Kay lubi? Lubi daw. Kasi mga... Hindi, hatiin mo na sa gitna. Alisin mo na muna yung isa. Ay, bulok na dito, Banda Labs. Okay lang yan. Di natin isisama yung gurasin mo to. Wow! Bukas gagawin ko itong ano. Nariyan lang. Ba't kinuha inano mo yung buto? Oo. Hindi mo alam, pati buto nito ng papakinabangan. Sarap-sarap yan. Hintuin mo yun ito. Ay, bulok na labo. May bulok talaga part yan. Hindi may iwasan yan.